gagawa naman tayo ng kimchi kongnamulkuk. So, papakulo muna tayo ng tubig. As usual, gagawa tayo ng yuksu. So, ilagay natin yung tashima. Sunod, maglagay tayo ng anchovies. Then, takpan. Pabayaan natin kumulo. Next, habang kumukulo yun, mag-wait tayo ng ilang pang minuto. So, prepare natin yung kimchi. Ito siya. And the onions. And green onions. So, slice muna natin. Na-slice na siya, guys. Na-slice pa natin ng more thinner. Mga ganito. Set aside natin. Next, sunod natin yung onion. Then the green onions. So, ayan na siya, guys. Kumukulo na siya. Tanggalin natin yung tashima at anchovies. Madulas. Okay. Then, ilagay natin yung kimchi. Then, takpan natin. Mag-wait tayo ng mga 5 minutes. Inaanda natin konti. Baka umapaw. Okay. Okay. So, next, lagay na natin yung onions. Next, more chili powder. Then garlic. At sabaw ng shrimp.
shrimp sauce. Isang kutsara lang para hindi masyadong maalat. Now, lagay na natin yung kongnamul o yung bean sprout. Konti pa. More. Okay. Tapos pa natin. And last but not the least, the green onions. Puno. Masyadong crowded, no? Mas masarap kasi pag maraming kimchi. There you go. So, ayun guys, nilipat ko uli siya. Palipat-lipat. Kasi yung kanyang space ay hindi siya kulang. So, yun. Tikman nga natin. Chine. Strong. Dagdagan natin konting asin. There. Ang sarap ng sabaw niya. Lasang kimchi. Okay. That's it. Luto na siya. Thank you for watching, guys. See you on my next vlog. Bye!